Hey, what's up mga katuso? Kumusta kayo dyan? At dahil nga dun sa mga previous na vlogs natin tungkol sa BFS Global na naibigay ko na sa inyo kung paano gumawa ng account, nabigay ko na sa inyo kung paano yung releasing. So siguro magtataka kayo bakit wala tayong video dun sa paano kumuha ng appointment for renewal. Kasi yung passport ko bago pa ako makarating sa BFS Global is nirenew ko siya through embassy natin dito sa Riyadh. O ang schedule ko or ang appointment na ginawa ko is through the website ng ating embahada dito sa Riyadh. So hindi ko siya ginawa through BFS Global. Dahil nasimulan ko na rin yung vlog na to tungkol sa BFS Global na nagawa na natin kung paano gumawa ng account. Kasi yung nangyari sa akin, yung releasing ko lang po yung napunta sa BFS Global, pero yung appointment ko during the renewal of my passport is through embassy, through sa website ng embassy. So ngayon, gagawa tayo ng tutorial ulit o gagawa tayo ng video para sa mga gagawa ng appointment through BFS Global for renewal. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating munting channel, please click the subscribe button. Paki-hit na rin notification bell para ma-update kayo sa lahat ng videos na maaari natin gawin sa ating channel. So, let's go! Intro, then proceed ulit tayo sa ating tutorial. Okay? So yan mga katusok, start na tayo. Open tayo ulit ng browser sa ating cellphone. Then, click natin or search natin si BFS Global. Wrong spelling. Global Riyadh. Nasa Riyadh tayo. Then, click natin itong Philippine Passport Renewal. So, dadalhin tayo dito sa homepage nila. Scroll up lang natin, then makikita natin dito yung to schedule an appointment. May naka-highlight na click here. So, pindutin lang natin yon. Then, antayin natin kasi loading pa siya. Then, di ba, gumawa na tayo ng account sa previous vlog ko. So, ilalagay ko na lang po yung link sa description kung sakasakaling di nyo pa napanood. So, lagay natin yung email na ginawa natin o yung email na ni-register natin. And then, password. Then, kayahin lang natin yung captcha nya. Letter G, Z, V. Then, press natin yung continue. Antayin natin yung mag-loading. There you go. Nasa account na tayo. So, dito sa bandang left side, may nakalagay schedule an appointment. So, click lang natin yon. So, tapos, iangat natin ng konti para makita. Itong select center. So, piliin natin yung Riyadh kasi nasa Riyadh tayo. Then, select service. Dito tayo sa passport renewal. Then, continue. Then, dadalhin din tayo sa application list. So, wala tayong application. So, pupunta tayo sa right side. May nakalagay add applicant, sorry. Click lang natin ulit. So, dito na yung personal information nyo.
So, maglalagay tayo ng passport number. So, EC590 421. Then, birthday. So, lagay na lang natin na March 1. Date 01 01 03 1988. Then expiry lagay natin November 7. So date November 7 11 2020. Nationality Philippines. 1. Yan. Select gender, male of course. Cellphone number, lagay na lang tayo ng 500-918-545. Email address, ilagay natin yung email natin na ginawa, kinol1@gmail.com. So, screenshot ko to. Ayan. Kung gusto nyo makasiguro, screenshot nyo din siya. So, ito pong nilagay ko rito is for example lang po to. Then, press natin yung submit. So, kung makikita nyo, dito sa application list, nagkaroon na tayo ng pangalan. Press lang natin yung continue. February, maraming naka-green. It means lahat po ng naka-green na yan, double date po yan. Any date po dyan sa mga naka-green na yan, pwede nyo i-select. So, dahil sample lang to, click tayo ng Saturday, February 20. Click natin yan. Then afterwards, nagkulay pink yung schedule natin. So, pipili tayo ng time dito sa bandang kanan. So, select na lang natin yung nauna, 9:15. And then, huwag natin kakalimutan i-confirm dito sa baba. Ayan, may confirm. Confirm lang natin. Then, ito, are you sure you want to submit? Okay. Tandaan po ito po ay sample lamang. So after natin ma-confirm, ito na yung lalabas. Ayan. Makikita nyo. Click lang natin yung agree. Then, submit natin. So after nyo ma-confirm, punta kayo sa email nyo. So sarado muna natin yan. Punta tayo sa Gmail. Then bam, there you go. Andito na yung appointment natin. So, nakalagay dito, dear applicant, note that your appointment for your passport card application is confirmed. Then, nakalagay dyan yung reference number. Scroll up nyo lang. Andito yung PDF file. So, ayan. Screenshot nyo. So, take note that kailangan nyo pong i-print out tong letter na to. Kasi hahanapin to sa security on that time na magre-renew na kayo. So, yun lang mga katusok. Sana nakatulong sa inyo itong video na to. So, wag natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. At maraming salamat sa mga nanood. Ingat lang po kayo lagi and God bless po.